Hello guys, so kagising ko lang and nag-aakit sila na mag-breakfast today sa IKEA. So babangon na tayo and magpe-prepare na ako. Hindi na siguro ako hilamos lang, toothbrush. So let's go. Bangon na tayo. Ayan guys, bihis na ako and nasa sasakyan na ako. So inintay ko na lang yung nanay ko. One eternity later. Is IKEA. Diyan tayo mag-breakfast. So nasa signal light pa tayo. Color lights pa. Ayan, go na. And we're already here in IKEA. Go. We're having breakfast. So, not having yet. We're gonna have some breakfast. And, yeah. Dahil nagkikrave yung buntis, nandito. Yung buntis. Nagkikrave siya. We are with my mama. She's there. Guys, dahil sumusunod tayo sa batas, charing, kailangan nating magsuot ng mask. Ayan. Naligaw po kami. Naligaw. Hindi ko maintindihan kung bakit almusal lang kailangan pa naming dumayo sa pagkalayo-layo. Yan. Pasaway. Minsan lang naman. At may chaperon sa likod. Mataba. Of course. Anong nai-imagine mong kakainin natin? Bacon. Ako bacon, number Sausage. 1. Andun, mamimili tayo. Trolley guys, this is our food. So, dahil tatlo kami, tatlo din yung food. At ayan siya. Gutom na. Gutom na. Siyempre guys, kapag may kinuha, kailangan magbayad. So, nagbayad na si Mayor. Gano'n ako. Pipili na tayo ng coffee natin. We're going to choose which coffee we like. Coffee o juice o soft drink. Coffee yung nakalagay siya. Sa kabila, yung kanyata. Go guys, we will eat na, and bago tayo kumain na, lalagay muna tayo ng alcohol sa kamay. Okay, para safe. So for the coffee, we have cappuccino for us and coffee latte for mom. Ayan. Hello guys. Halika na. Kain na tayo. Kain na tayo. So I have bacon, mushrooms, beans, sausage, and the potato, ano to? Basta potato. Ayoko ng egg kasi parang hindi siya luto. Kain na tayo guys. Kain tayo.
Ayan guys, tapos na kaming kumain. Nabusog ba kayo? So, thank you, Ako, madam. busog na busog ako. Thank you, sponsor! Nabusog po ako ng sobra. Busog Salamat kami. po. Salamat. At, Ayaw niya kami kainin yung mga mushroom kasi. Maglalakal muna kami. Yeah, maguli muna tayo. Maghanap kami ng tasa. Tasa. Mag. Tasa tsaka carpet. Cheer. Tasa at carpet. Yung inuupuan natin dun. Hello guys! And yan, so napagod ako ng sobra-sobra. Antok na ako. Nakabili kami ng bulaklak. Yan. Dapat ang binibigay nyo ngayon is fresh na para nabuhay. And then cushion kasi sumasakit yung puwet namin sa pag-upo sa sahig. Ayan. Ayan. Hindi na uso yung rose. Hindi na daw uso yung rose. Bakit daw? Orchids na. Uwi na tayo guys. Pagod na ako. Tara na!